갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수. Muna tayo sa Chrome or kahit ano pong browser na meron tayo, pwede po siya. Then, search po natin yung SSS. Tapos ito po yung lalabas. Yan, click po natin I'm not a robot. Then, submit. After po nyan, member. Then, user ID and yung password. Then, check ulit yung I'm not a robot. Submit again. Then, punta po tayo ng inquiry. Tapos, contributions. Kasi po, makikita na po natin yung naging contributions po natin sa lahat po yan ng naging employment natin or naging trabaho po natin. Makikita niyo po. Po lang may hulog at wala, pwede niyo po yung i-complain sa company niyo kung hindi po nahuhulugan pero nade-deduct po sa inyo. For employment history po, punta po tayo